was-was at siyang syarat na natin ang tumayon na sinunod sa magpun na natin karagapon isang nakamalay ang natin kurso sinang mula na tamsay kung plan is real sa Japan sa supis sa alaho let's go from Musa na sa sarap tapang naman at sinesu Nasa criaturas for fun of pro Hey